this video, gusto ko pong i-share sa inyo kung paano gumawa ng Milo Pastillas. Ayan, sa paggawa po ng Milo Pastillas, kailangan lamang po ng tatlong ingredients. So, napakadali. So, kailangan po ng Milo powder. Number 2, kailangan po ng milk powder, any brand. Number 3, kailangan po ng condensed milk. Ayan, so kung interesado ka, just keep on watching. Gamit po ako ng baso. Ayan, ito ang gagamitin ko measuring cup, measuring glass. Ayan, so para madali ko siyang masulat. So, ito ang aking Milo. Ayan. So, yung inabon, kailangan lamang pang pagsamahin ng mga ingredients. So, hindi ko po muna siya uubusin kasi gusto ko siyang tikman. Baka mamaya sobrang tamis. Ayan, so paunti-unti. Ayaw ko kasi na sobrang matamis. Make sure sa paghalo ng mixture, kailangan malinis ang kamay. Nang matapos ko ng haluin, inilagay ko ang mixture sa refrigerator for 30 minutes. Ayaw ko kasing gumamit ng butter, pero kung gusto niyo po ng butter or ayaw niyo ng madikit, pwede rin po kayo maglagay ng butter sa mixture. Sa paghuhulma, mas pinili ko yung pabilog lang, pero depende po sa inyo kung anong shape po ang gagawin nyo. So, pwedeng triangle, pwedeng square. So, depende po sa inyo. Tapos mag-shape or pagkatapos maghulma, pwede po itong i-store sa refrigerator para mas malamig, mas masarap. Pero kung wala namang ref, pwede din po. And yeah, so perfect to para sa mga bata na nahihilig sa chocolate. Actually, nung elementary high school ako, mahilig ako sa Milo Pastillas. So, ito na po ang finished product and nakagawa po ako ng 20 pieces. Hindi ko na po naipakita kasi yung iba na ilagay ko sa refrigerator, nakalimutan kong isama sa pag-picture. So, yan na po. Thank you for watching. See description box below for the measurements of the ingredients.